Oh my God. Hi guys, good morning. It's me again, Rachel. So guys, for today's vlog, samahan niyo kami maglaro sa snow since may snowstorm today. Hey, hi everyone. Yeah. Malabas na kami guys ng aming bahay. Lamig! Lamig! Look at that, Kaysa! Fireplace namin, guys. Yan yung table namin sa labas. Oh my God! Nalibing na yung ano ko, boots ko. Oh! Okay. Oh! Si Kaysa. Shake! Shake your head! So guys, ayan. Meron ditong secret na daanan sa likod ng bahay namin. Nadaan tayo dyan. Oh! So guys, tingnan nyo naman ang labas. Tapos, since open na siya, kasi kahapon, dito din kami dumaan. Nag-slide kami. Yan. Ang bigat ng baby ko. Yan. Daan tayo dito, nak. So, kahapon, naglinis ako ng driver, guys. Kasi, may snowstorm kahapon. Kaya, grabing pala ng lola nyo. Ayan o. Ebidensya. So, ito yung labas ng bahay namin. I will show you guys. Di ba ako madulas nito? Ayan. Ayan guys. Yung mga kapitbahay namin. Ang lamig. Pasok na tayo. Pasok na tayo. At ako'y magkakape at kakain ng biko. Pasok ka na? Ha? Did you enjoy? Yeah? Did you enjoy? Eating snow. Knock knock. So yan yung door namin guys. Welcome sa aming tahanan. Hala guys, lock pala siya guys. Lock pala guys. Oh my God, nakalimutan ko. Sige, doon tayo daan. Balik tayo. Wah. Balik tayo sa ating dinaanan kanina. Tayo sa dinaanan natin kanina. Ito sa snow. Yummy? Yum yum? You're so cute. You're so cute. You wanna slide? Woo! You wanna slide over here? Whoop, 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 whoop. Whoa! Whoa! Oh! Yan o, ang ganda na ng panahon. Blue na yung langit. Hey!
No, it's enough. Come on. Come on. It's enough. It's enough. It's enough. Huh? Oh. So, hi guys! Papasok na kami ng bahay kasi sobrang lamig na. At si Kaysan parang hindi nilalamig. Ako lang ang nilalamig. So, yun guys. That's it for today. Thank you for watching. I hope you like this video. And don't forget to subscribe. And please click the bell button so you get notified if I have a new video that I'm going to upload every week. Hopefully every week. Bye! See you in my next vlog. Boo boo!